Hi guys! Welcome to my channel. So, kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe, please click button below. And then, last few weeks, nag-upload ako ng mga video tutorial about dito. Yan, kung paano ko ginawa yun. So, thank you pala guys sa mga nanonood. So, next na tutorial na gawin ko about this. So, ito po yung lalagyan ng mga headband. Ito po kasi